Pag Sa Mana pa? guys, pakadeng. Hindi na. Diyan na. Bakit yan? Kanap doon. Orang lang. May pang Netflix. Ito ka? Dere. May pang Netflix center dere. Yata na mo ipaano si Ellie. Oh. Birthday. Kailangan mo ano dere. Inig. 3. 15 yata. Oh. Ay, ko ano yan. Kaya hindi ko Tika tao. Para sa first birthday ni Ellie, naka-30 ba na ako? Itong litre. Talantan mo. Ya, kung ano diha. Ako'y pagluto. Kung ano din eh. Pepe na, karon na sa mga tubangan. Ay napay mag-entertain sa mga bata. Napigla. 15 yata. Oh? Libre na ang mga mag-entertain. Baka na mga padula sa kids. Na ikaw? Ano ka? Ha? Wala, liga-liga. Sino? 50? Dala bata. Sa ano page? Sa job. Ito tayo kung siya ano. Spaghetti. Wala ka ganahin sa kwantong kanang murag ham. Burger steak. Ha? Murag itabon-tabon lang. May asa ice oy. Wala na, aircon na. Kung no kay ay kay mo kay mo ngipon murag sakit kayo pag inom. No. Oh. Part ka, Jeng? Part ka, Jeng? Kamay lang. Nga. Spaghetti. Spaghetti tayo. Ada ulang kuan, be? Plato. Wow, pig scoop. Kailan ka? Spaghetti. Pig scoop. Nakuha na to. Everything you can upload. Ano? Balik ko yun na yung upload mo. Ha? Balik. Pagday ah. Bahala. I-upload din niyo itong picture, ha? Ako ipasa. Ano lang papatay sa Namin duha. Sige. Ikaw, mag-upload ka. Papa mo. Nanay picture. Ha, ako license. Diin man.
Nag-picture ba ito dire? Ganina. Kami Sa duha? cellphone ba? Kami duha? Dili, ito tanong. Oh. Picture mo lang, kami gado. Kami ni Dayan? Kuya, gulo. Ha? Kuya, gulo. Picture pala sa ubos, kasi lang natin yung butuda. Kanon, ma, kanon. Be. Tang, mama daw. Papay ka ba ako? Roger. Ah. O lang. Ah, daw ka mo upload. Kani gid ang pinakatugnaw ay. Aman. Kani duha na sa tuntubangan no? Yes, sensitive lang yung bulong. Wakaw ba naman dudong dyan? Maguli-uli, no? Hindi naman mo balik kung ikaw ulit. Naman daw to mo uli. Hindi na daw sa matugod lang. Ate, Buk lang. yung ibang hakot ang masunina sa Wang House. Panghapot na wak magaling. Namgay ang iyan sa niya sa bag. Ngayon sa niya sa bag. Yan naman na bukso. Kanina niya sa bago si Jen. Customer number 1017. 1017 tayo. Tinood yung nag-isang short yung Oh, Gigi, ay rin siya. Oh, akong bago bukat. O, kana sa rin ang dudong. kinuan din na kanang Secret. Flyer? Para din balang. Hmm. Ang sinina kang banghaw. Kada sila na inibida ang pagdani sa gisiti ang balay. Bang sige. Taka sa dyan. Para sa mo sa dito mo lang na aron na sa sa baba. Gamit yung brother. Pwede. Walay sabay. Kagusto. Bro, daming treasure ay. Dili magkabay sa inyo. Tino, bro, daming treasure. Hmm. Lang. Pwede man nga itong pagkatuloy ng sobra. Ay, takan, adik, luwa ang Dahil ban. na namandaan. Kamto isa ka kuha lagi, balunan. Aman. Kaili to. Ah, kanila. Hmm. Kalabot mo na, ina. Four eyes. Wala ni mo kanina. Dili, napo na ito. Kini, napadre. Nga isa. Sunod kayo kumayo. Sudda ng sudan mo. Mabusugan. Paano mo pa dito? Lagi kayo. Isa lang kami nito. Sabi lang mo. Ha? Kay dili. $500 plus. 1,350? 1,350?
600. Ano to?